Diretso kulungan ng 42 anyos na construction worker na ito matapos nitong saksakin ang 19 anyos na estudyante sa isang tindahan sa tapat ng isang universidad sa Barangay San Vicente, Urdaneta City, Pangasinan, pasado 1:00 ng hapon kahapon. Ayon sa investigasyon ng pulisya, umiihi ang biktima sa palikuran sa nasabing lugar nang bigla na lamang umanong sinipa ng suspect ang pinto at inatake ng walang dahilan ang estudyante. Nagtamo ng galos sa mukha at kaliwang kamay ang biktima matapos masaksak ng suspect gamit ang isang ice pick. Nasa maayos na rin umano itong kalagayan. Base po sa kwento ng ating biktima, kasalukuyan po siya na nasa CR nung Kian Canteen. Nagulat na lang daw po siya nung bigla pong may sumipa nung pintuan nung CR. At yun nga, yung ating suspect ay bigla na lang daw po siyang inundayan ng saksak gamit ang ice pick. Nagkaroon sila ng pambubuno dahil lumaban po yung ating biktima. After daw nun, nagkagulo sa kantin kaya nagtakbuhan yung mga tao. Tumakbo din yung suspect. Pero sa pag-responde ng ating makakapulisan, nakuha din po siya dito sa may bandang Palayan. Lasing po yung suspect natin nung ginawa po niya yung krimen na yun. Sugatan din ang suspect matapos itong bugbugin at pagtulungan ng mga nakatambay na estudyante na nakasaksi sa pananaksak. Ayon din sa kaanak ng suspect, matagal na umano nilang problema ang suspect dahil sa mga gawain nito lalo na kapag nakainom ito ng alak. Saad pa ng pulisya na labas-pasok na rin umano ito sa kulungan dahil sa mga reklamong panggugulo at pananakit. Sakit nga sa ulo, sir. Lagi. Minsan yan, pinakulong ko na, sir. Ganyan din na naman na kaso. Tapos nag-promise doon sa fiscal, sir, na hindi na niya gagawin. Mas malala pa yung ginawa niya sa akin, sir. Pinukpok ako sa ulo. Mabutang kami amin ni Twin, sir, kanayo na nakasirati rurangan min, sir. Gusto nga na siya, nakasipti di jay. Tabaka makabirok pa iso na timang patay kanya na, sir, di tawa lang. Dapat lang, sir, nga agyan pa iso na di jay kulungan, sir. Kasi ad-adu pa iti madiskrasya na, sir. Dahil tati ba baga. Uray no kadarak, sir, no kasi jay mo lang awamot. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Sasampahan ng reklamong frustrated murder ang suspect. Maging maingat po tayo, maging alerto sa lahat ng panahon. At pag uminom ng alak, wag sa ulo. Kasi pag hindi po natin nakontrol yung pagiging epekto ng alak sa atin, hindi po natin kung ano po yung pwede natin gawin sa ating kapwa. Kaya maging maingat po tayo palagi. Lester Narag, Balitang, Solid North.